Go daddy. Go daddy, go. No, sa akin lang yung kiss mo. Okay. Hello everyone! Welcome back to our channel! So, ngayong gabi po, nag-prepare kami ng isang buong litsong manok. So, yun lang po yung kakainin namin at i-challenge namin yung sarili namin. Sana maubos namin ito. So, sabayan niyo po kami. Of course, bago tayo mag-start kumain, huwag natin kalimutang magdasal muna. Let's pray! Amen. Go daddy! Go daddy! Go daddy! Tagal na namin ito pinapangarap talaga yung makakain ng buong manok. Ito po, chili sauce. First try.
Bilis namin naubos yung sabi ko. Sarap isang itlog. May nagpapilin. Ako. Last Should I put it pa doon or wag na? ubos. No more. Drinks for me. Napakahirap mo. Bilis. Bilis ka lang ang halagi lahat. Pusa ka. Thank you for watching. No, sa akin na yung kiss mo. Okay. Lagas mo.